of holly. La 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 la. 'Tis the season to be jolly. Special request, fish and chips. Kain na po. O mga Mga kapakner, kapakners. diet po tayo ngayon. Fish and chips. Yes. Ni Mrs. Okay. Let's pray. We give you thanks, O Lord, and this thy gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Thank you, Kain na Lord. na. Kain na. Habang tulog si Brielle. Nasa kabila siya. Ay. Melalem. Cod. Codfish. Tartar sauce. And ketchup. Sarap. Brielle, no? Yummy na tutod. Lambot. Ito, kahit anong klase ng isda, pwede rin dito. Basta i-fillet mo lang. Crunchy, no? Pero kanina pa puto. Nedan. Pinatulog ko lang si Brycel. Lutong na naman. Pinamedi. Sarap. Ano tissue, mami? Kleenex. Nandiyo ko. Yan. Mariano. Kaya ano, sige ka. Dami, dami. Tartar.
Tartar sauce. Hindi tartar, ano. Kaya matartar sa ipan eh. Tartar. Pero pwede ka nang gumawa ng sarili mong tartar sauce. Mayo yummy. Mm. Di ba? Cream. Wait na. Yun na kaya? Ito. Pakita ko lang sa inyo ang aming baby. Habang kami kumakain. At siya yan doon. O yun. Medyo makalat nga lang. Hindi pa nabukas ng regalo. O yun na. Ayun Yan na na. ang baby. Ugat. For my daddy. Sesa. Balo mo nga lako kay Lelema. Oo, anak si Sibi. Oo, lululu. Anak si Sibi, I anak. love you. Yan ang mga kapatatas. Hmm? Hmm? Uy, ulo. Ulo. Si Sibi ka pa mo. Ano sila, anak? Okay ni Kepa. Bebel. I-condition Kepa. Ay, kalaguna na. Dila-dila iyo. Palumin ka mo kaya. Nago ka. Very good. Nago ka na eh. Nago ka. Nago ka Naman bebe. ni daddy, ha? Bitis Oh, na okay. yung paa niya. Mm. Ay, ang sarap-sarap naman ng baby na yan. Wala, gusto niya french fries. Gusto niya ng french fries. Good morning, baby. How's your sleep, anak? Manya matugtugtad? Nakuha mo ko mami yan. Na? Balo mo wala kay lele mo. Na? Nakuha mo ko po mami yan. Na? Bisa ka? Isang french fries? Daddy mo? Ano? Daddy mo? Daddy mo pala yan. Wala pa kalawin na. Puta na mga tagtagin kayo. Kinig. Uy! Mom! Mom! Bisa ka? Bisa ka, bebe? Bisa ang baby ko? Ginagawa. Na? La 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 la